hindi talaga inaasahan ni Mama na makabalik siya ulit dito. Kasi matagal naman niya pinangarap yan na makapunta dito sa Cebu. Tingin ko mas masaya pa rin siya kasi nakabalik siya ulit. Mag-unboxing talaga ako bukas kasi meron din nagbigay ng regalo sa akin na taga-Australia nga friend ko nga fan. Thank you po sa nagbigay sa akin ng regalo. Hi guys! Magandang gabi po sa inyo. Ako po naman si Sleep Princess and welcome back to my channel. Tonight guys, meron din akong sasabihin sa inyo guys. Bukas pong ng umaga, darating pong mga family ko dito. Tapos dadalhin namin sila sa Lapu-Lapu bukas. At dadalhin po sila ni Roy at kasama ni yung kasama ni Mama ay si Kakal. Dadalhin niya yung mga maliit na mga kapatid ko at saka yung kapatid ko na babae dalawa. Dadalhin po rin ni Mama kasi kasi gusto po talaga silang sumama kasi hindi sila nakasama yung unang dating ni Mama dito sa Cebu. Kaya masaya sila talaga kasi makapunta sila dito sa Cebu. Masaya talaga si Kiko at saka si Sherelmi kasi makasama siya bukas kasi pag uli ko sa Bohol, ingit talaga sila kasi hindi sila nakasama sa Cebu yung unang dating nila Mama dito kasi si Babe lang ang nakasama dito at saka si Kakal at saka si Jejil. Pero bukas si Jejil na naman ang iiwan doon sa Bohol kasi nakasama naman siya. Pero yung mga maliliit na mga kapatid ko, yung mga otiton ay sasama po sila bukas. Yung dalawang babae kapatid ko, makasama din sila bukas ng umaga. At saka bukas guys, nalimot ako. Pasensya lang kayo guys, hindi talaga ako marunong mag-Tagalog, pero tatagalogin ko na lang para makaintindi rin kayo sa akin. Pero bukas ng umaga guys, sayo ay umaga sila gigising guys kasi magsayo sila o kanang matagay para mataas po yung shoot namin kasi babalik din sila sa sunod na umaga. Masaya sila kasi makabalik sila sa Cebu. Yun. Hindi talaga inaasahan ni Mama na makabalik siya ulit dito kasi matagal naman niya pinangarap yan na makapunta dito sa Cebu. Tingin ko mas masaya pa rin siya kasi nakabalik siya ulit. Diba? Excited na talaga ako guys na makita ko yung mga family ko bukas guys kasi pababalikan na sila dito ni Roy ulit sa Cebu guys. Super excited talaga sila kasi nagtatanong si Sherelmi na alam ko daw ang gagawin namin dito sa Cebu daw, saan daw kami matulog daw, sabi niya. Sinasabihan ko rin na dito tayo matutulog sa Lapu-Lapu, may sa ilang ma'am siya, mga ligot ng pool dito. Sinabi niya lang sa akin, okay, excited ko na maligo ko full. Masaya talaga siya kasi maligo daw sila full. Sinasabihan ko din siya na Umi, nice ng swimming pool na lang nila Ma'am Shine, may maligo ta dun. Wow! Sabihin ko siya na, sige ton, excited na ko bukas. Guys, meron rin akong isang sasabihin sa inyo guys. Masaya talaga ako kasi meron rin akong iregalo sa kanila kasi meron kong mga mananap squad ng mga friend ko sa FB na nagbigay ng mga regalo. Hindi ko talaga na ibigay sa kanila kasi masyadong mabigat.
yun hindi ko kaya dadalhin sa Bohol. Pero bukas, ibibigay ko na sa kanila to kasi meron sila lahat. Si Mama, si Sherelmin, si Kikim, si Bip, si Kakal. Sakto ngayon kasi meron din sila isa-isa nga regalo. Bigay ko sa kanila bukas. Tingin ko mapasaya sila kasi meron din yan na laman na mga damit, suotin nila, mga sapatos, mga shorts, sexy na mga kanina. Bukas guys, ang content ko ay mag-unboxing. Talaga ako bukas kasi meron din nagbigay ng regalo sa akin na taga-Australia nga friend ko nga fan. Thank you po sa nagbigay sa akin ng regalo. Bukas bubuksan ko na po yung ibinigay mo sa akin, ate, or babae ka pa or lalaki ang sino naman ang nabigay sa akin. Salamat po rin ako sa inyo kasi napakabait niyo sa akin at palagi po kayo nagsusuporta sa akin. Bukas guys, sana ma-support ako sa iniregalo sa akin ni Roy nga galing po sa inyo guys. Sana kung sana ma-support ko kung anong gift na ibinigay niyo sa akin. Guys, kanina guys, na kahapon po, nasabi ko sa akin si Roy na meron rin daw nga gusto magpa-ay ka na gusto, meron po daw gusto makipagmasyal, meron po daw gusto mamamasyal daw, gusto daw nila isasama daw ako si Tony at saka si Ate Glay daw, mamamasyal daw kami bukas, pero ngayon guys, kanina guys, namamasyal na po kami, kasama po sa akin si Ate Tony at saka si Ate Glay. Salamat po Ate Glay sa pamasyal natin kasi na-enjoy po talaga ako. Mabait po kayo sa akin at salamat po Ate Tony sa damit na ini-effort mo sa akin na sobrang ganda at ma-achieve mo, sobrang galing mo talaga na designer sa akin. At saka mabait po ikaw kasi mga kahit mga mahal yung mga tela na ibinili mo para lang po sa akin. Napapahiya na po talaga ako Tony sa sobrang bait mo kasi alam ko na magkaano ang tela na ibinili mo. Pero hindi ko na lang sasabihin kung magkano ko yun. Pero napakabait mo talaga kasi hindi ka tulad sa ibang tao na magayaran ko. Inilibre mo sa akin. At ikaw rin, Ate Glay, salamat sa libre kanina. Sana tayo ulit mamasyal. Saan kayo namasyal kanina, Snake? Sa Ayala at saka sa Kulon. Doon kami namamasyal at saka yung cellphone ko ay pinalitan ko ng tempered glass kasi nawasak na, pero pinalagyan ko na ng tempered glass para hindi matiwas na mababasag. Yung una kami namasyal guys ay sa Kulon guys para makabili si Ate Tony ng tela para sa damit ko. Tapos pagkatapos ng nagbili siya ng tela ay kumakain po kami sa McDo kasi nagugutom na po kami. At hindi ka pala kami kumakain sa McDo para guys kasi ang binili lang namin sa McDo ay snack lang. Doon kami kumakain sa Buffalo. Katong kinakain natin yung unlimited chicken. Sa Red Buffalo kami kumakain kasi unlimited chicken at masarap. Yun lang. Tapos pupunta kami ng Ayala. Gusto nga kami manonood ng sine guys. Pero hindi kami napanood kasi walang available nga sa dito. Wala kami na nagugustuhan at saka wala na akong oras kasi magpapadala pa ako ng pera ng kapatid ko kasi bukas na sila pumunta dito. Kaya yun na, umuwi lang kami. Kaya sa susunod na lang kami mamamasyal na dito pag hindi busy. And thank you guys. Thank you for supporting me with Snake Princess and thank you for subscribe for my channel YouTube, and please subscribe
Medyo Malito channel guys, YouTube. Salamat guys, bye-bye!